Hey, what's up everyone? Cedric TV here and welcome back to my YouTube channel. Well guys, kamusta kayong lahat dyan? It's been a while since huling YouTube upload ko, and guys, na-miss ko to, na-miss ko mag-upload, na-miss ko kayo, sana na-miss nyo rin ako. Char lang. Ayan guys, so ang video na to, it's all about YouTube tutorial. So hindi siya masyadong ganun ka laking tutorial, pero alam ko makakatulong to sa mga baguang YouTuber kagaya ko. Well, tutorial na to is kung paano maglagay ng payment method sa inyong Google AdSense account. So, yun, tama kayo dyan. Kung paano maglagay ng bank account sa inyong mga YouTube, sa inyong Google AdSense payment method. So, yun. So, sa pagkakaalam ko kasi dati merong Western Union yan. But since October, kung hindi ako nagkakamali, October 2020 is inalis na yung Western Union sa payment methods ng AdSense. Hindi ko alam kung bakit, siguro dahil walang tax na nakukuha ang gobyerno. Hindi ko alam. And yun, so ako first time ko rin gagawin to dahil yun, na-approve ako ni YouTube, meron na akong kukuning revenue. Hindi naman kalakihan pero alam ko makakatulong na rin sa akin. And yan, so sana makatulong sa inyo yung video na to. And yan, so kung gusto niyo matuto o gusto niyo malaman kung paano maglagay ng inyong bank account sa inyong payment method sa Google AdSense, so panoorin niyo to. So sa mga dating nanonood sa akin, maraming salamat sa mga suporta. And yun, sa mga bago dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para updated kayo lagi. Yun, so huwag na natin patagalin to. Let's go!